Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Tamao Asset. Thank you! Muli, magandang hapon po sa inyong lahat mga suki. Nagbabalik po ang palatuntunang Kamao Ngasero. At yung ating pinaghuhuntahang tema ay sang-ayon ba kayong si dating DFA Secretary Alan Peter Cayetano ang pumalit na kay GMA bilang House Speaker sa susunod pong Kongreso. Ayan, sabi po ng initial reactors natin, June Del Rosario, sir, sabi niya, hindi po natin masabi, Idol, dahil hindi pa naman siya nakaupo bilang congressman. But if ever, he is very qualified for that position. Thank you, Sir June Del Rosario. Isa sa mga suki natin sa ating palatuntunan at dati pong dikampanilyang tagapag-ulat ng ABS-CBN. Si partner Mark Anthony Reynoso sa Singapore, sabi niya, Foreign Secretary Alan Peter Cayetano will gun for no less than the House Speakership if he wins as Taguig City Representative. Palagay ko naman, in place naman ang makinarya ni Alan Peter Cayetano sa Taguig, number one, misis niya ang alkalde ng Taguig City, si Lani Cayetano, who happens to be may kababayan naman. Yan. Nasa isang barangay lamang po magkatabi sa aming bayan po na Tiwialbay, yung barangay ni Lani Cayetano. Ayan, kami doon sa Naga Barangay, si Lani nasa Caleb Barangay. Ayan, so kababayan ko yan si Lani. But since she became a mayor, hindi pa ho kami nagkikita niyan. Good afternoon ulit sa mga nasa the Netherlands at nanonood po sa atin. Tropa ho ng NCBO at iba't iba pang mga organizations na nakatutok po sa atin. Partner Bong David, thank you. Mga kasama naman ni Koy Laura dyan sa Batangas, magandang hapon sa inyo. Okay, sige, may I go to our wall para mabasa po natin ang ating mga reactors sa wall po ng Leader News Philippines. Ang ating tanong ay sang-ayon ba kayo maging susunod na House Speaker? Si Alan Peter Cayetano. Ayan. Sabi ng iba, qualified. Ang issue po dito ay parehas yan, malapit kay Pangulong Duterte, si GMA at si Alan Peter Cayetano. And remember po, siya ang running mate ni Pangulong Digong nang siya po ay tumakbo bilang presidente, vice president si Alan. Okay, basahin natin. Sabi ni John Patrick Mensalaba Salanga, hindi nga malaman kung saan talaga ito Last admin, kakampi si Aquino, kapartido si BBM. Nung tumakbong VP, kinalaban si BBM, naging PDP laban. Anita Mayhu, kawawang Kitano, sa pula sa puti, parang alulod ang peg. Di niya alam, pinapasa lang niya ni Sayad sa ginawang laruan. Alan, may tip ako sa iyo. Ang susunod ni Sayad na pumalit kay Aling Pandak ay si Supot Alvarez. Papaano ko nalaman? Secret. Dahil pati nasigaha sa Queen at kiss and make up na sila, kawawa na talaga pinag-aluluwa mo kay Satan. Hindi ko alam kung anong tinutukoy dito. Rudy Ola. Yan. Sige. GP message. Nesty Salvalion, yes. Reginald Vico, sabi niya, well, ang gusto ko kay Alan, supports niya yung war on drugs with President Duterte. That's good, but yung Marcos burial sa libingan ng mga bayani in my hometown sa Taguig, tumutol siya. It means baka namamangka siya sa dalawang ilog, kaya the case like the case of Coco. D. Maharlikan Woodpecker, matalino naman si Attorney Alan. Thank you, D. Maharlikan Woodpecker. Rodel Banyago, sabi niya, no! Yelo yan si Unyango. O ganon, sabi ni D. Yan.
Sabi naman ni Manoy Arnel Clavesillas, iman kayo sumang-ayon, wala naman kayong magagawa. Kung siyang itatalaga ni President Duterte sa nasabing pwesto, tama naman. But Manoy Arnel, mahalaga ang tinig naman ng publiko kasi yung public trust na sinasabi ay mahalaga sa naglilingkod. Okay, bumalik si Dima Harlican. Kaya niya yung duty niya as House Speaker. Lakas ng tiwala ni Dima Harlican. Tuloy tayo. Sang-ayon ba kayong si dating DFA Secretary Alan Peter Cayetano na ang pumalit kay GMA bilang House Speaker sa susunod na Kongreso? 0927-494-2175 at 09497365,000 ang ating mga telepono sa studio. In a few while mga kaibigan, mag-follow up nga po tayo sa nangyaring pag-atake po ng New People's Army diyan po sa Alcala, sa bayan po ng Alcala sa Cagayan. Tila baga ang Cagayan po pinamumugaran po ng mga NPA at ang alam natin, bago ang nangyari diyan sa Alcala, may nangyari na sa ibang bayan. Meron naman po diyan na Philippine Army. Kausapin nga po natin si Lieutenant Colonel Camilo Saddam, ang battalion commander po ng 17th Infantry Battalion po ng Philippine Army dyan sa Cagayan. Standby po kayo, no? At medyo busy lamang po ang linya ni Lieutenant Colonel Saddam. Batiin muna natin ang may mga kumplianyo sa araw pong ito. Of course, today is a special day ng ating kaibigang si Tony Cuevas. Tony Lopez Cuevas, ang Program Director ng SMNI, Sunshine Media Network International, DZAR Sunshine Radio. Paring Tony Lopez Cuevas, happy birthday sa iyo. Sana'y masaya ka ngayon at sana'y tuloy-tuloy ang iyong pag-asenso, pagyaman at masaya ka sa iyong career, sa iyong media career. At siyempre, ang ating Ralph Cedric Publico, si King. King, birthday mo ngayon. Ayan, happy birthday sa iyo. Magpakantun ka, King. Kami rito sa Leader News Philippines, ang regalo po natin sa mga may birthday ngayon, paring Tony Cuevas ng DZAR Sunshine Radio Manila. Dating kasama po natin dyan sa himpilan na yan. At kay King Publico, Ralph Cedric Publico, ito ang regalo po namin sa inyong dalawa. At siyempre sa mga may birthday pa ngayon, happy birthday! Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Ayan, yan ang ating regalo sa mga may kumplianyo po ngayon. Ano? At paalala ulit, siyempre, hindi natin kinakaligtaang magpaalala sa mga may tatagayin dyan at hindi makapigil, drink moderately. Sa mga kakain, ganun din. Masama po kasi pagka napaparami, lalo gabi, di po ba? Baka mabangungots. Masarap kumain, pero pagka nagkakaedad na daw, talagang ganun, ano? Kailangan conscious na sa mga kinakain. Okay lamang daw sa mga bata pa. So, sige lang. Happy birthday po sa inyo. At naway pagpalain po kayo ng mahabang buhay. King Publico and paring Tony Cuevas ng DZAR Sunshine Radio Manila. As promised mga suki, nasa linya po natin si Lieutenant Colonel Camilo Saddam, ang Battalion Commander po ng 17th Infantry Battalion ng Philippine Army dyan sa Cagayan. Colonel, si Errol Dacami po ito sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Magandang hapon, sir. Welcome. Magandang hapon, kapatid na Errol, at magandang hapon din sa lahat ng nakikinig sa programa natin ngayong hapon. Salamat po sa pagsagot sa aming tawag, Colonel. Nagulat po kami bakit may panibagong pag-atake po ang mga rebelde dyan sa Alcala, sir. What happened? Yun nga, nakakalungkot dahil yung insidente na ito
ay nagresulta ng pagkasunog ng mga heavy equipment Apo. na mga ginagamit sa mga proyekto, no, mag-concreting ng kalsada Mhm. at papatayo ng mga tulay. Mhm. At these are provincial roads, no, na kaya ano mo na doon sa mga interior barangays ng bayan ng Alcala ito. Mhm. It's a cluster of 5 barangays na magbe-benefit sana itong development projects dito sa area na yan, Errol. Apo, hindi talaga maganda ang nagpapatuloy na presensya ng mga rebelde po dyan sa lalawigan na yan ng Cagayan, Colonel. At alam kong yan naman din po ang binabantayan po ninyo. We understand meron na rin pong similar attack sa Bagao, dyan sa probinsya ng Cagayan, Colonel, bago itong sa Alcala. Tama po ba? Hindi naman. It's just may threat, no? Actually, nangyari doon, ipinasok yung mga equipment ng provincial government doon sa area ng Bagao. Apo. But yun nga, may nalaman ng provincial government to the governor na may threat na susunugin din yun, mga bagong equipment that dinala dun sa Bagao. Apo. Para ayusin yung mga kalsada ng mga barangays doon, ano. Aha. But there was a threat, so napilitan na i-pull out yung mga equipment na yon para dalhin sa safe area. Mm-mm. At siyempre may ano naman tayo doon, may mga kasama tayong mga Philippine Marines. Mm-mm. So pinacilitate nila yung pull out para hindi matuloy yung plano nila na pagsunog doon sa mga bagong equipment, ano, na dinala ni Governor doon sa area para ayusin yung mga kalsada doon. Ano po ba yan, Colonel? Yan po ba extortion message? May nanghihingi ba at hindi binigyan? Kaya may ganyan, sir? Well, yun na nga, sinasabi ko na we're trying to look at the angle na dahil nag-fail sila dun sa plano nila dun sa Bagao. Kasi yung mga armado is yung area kasi na pinagsunugan is along the boundary na yun, ano, malapit na sa boundary. And nag-fail sila dun sa ano, so maybe tinitingnan natin na nag-ship sila. Kasi gabi na nga nangyari yun, ano, gabi na, mga past 9 na. So, yung area na kasi na yun is accessible na dun sa from the boundary ng Bagao. So, this might be an alternate target. At we have learned na may mga 3 days or 1 week ago na may parang nangyaring surveillance sa area. Tinitingnan siguro yon. Ngayon, nung hindi magawa yung ano nila doon sa kabila, sa Bagao, lumipat sila rito kasi nakapanayam naman natin, ano, yung mga management ng ano is wala naman silang nare-receive na kung ano man, ano, mga demands or whatever, because they have been there for 1.5 years already na kalsada para to market roads na kasi yung area na yon are mostly palayan at saka maisan, no. Sabi nga ng barangay officials doon, ano, na dati ang hirap-hirap na silang maglabas ng mga produkto nila, especially during rainy season. Yun na nga, no, halos patapos na actually yung road concreting. Yung tulay, yun ang may mga ginagawa pa, Errol. Apo. So, ano po ang plano at pwedeng gawin ng Philippine Army to prevent such an incident na hindi po maulit pa, Colonel? Ganito, no, we are maintaining yung liaising natin with the mga contractors, no. So naglalayas tayo sa kanila so that we will know kung merong threat and kung merong naratanggap sila demand from anybody, you know, kahit na siguro kahit mga ano lang, mga extortionist, particularly itong teroristang NPA. Sinasabi namin talaga na they have to give information to us para alam natin, pero sa kanila na talagang they claim na wala talagang
Apo. Walang pasabi, walang ano. So it's not like a lang talaga itong nangyari. Apo. Pagsunog nito. But this is very unfortunate incident na makakaapekto po nga ito sa development. Ilan na Colonel po ang mga kontraktor na nagtatrabaho po dyan sa lalawigan ng Cagayan na maaring maging target at kailangan pong bantayan natin? Oo, sa listahan natin marami, kasi napakaluwang nitong Cagayan. Yes. Every municipality may mga projects, mga contractors. Actually, itong construction company na to, ito lang yung project nila dito sa Cagayan. Kawawa naman. Oo, it's a 200 million worth of concreting and 5 bridges. Kasi mostly yung project nila is pagkasabi nila is in Apayao. So ito lang siguro. So hindi naman siya talagang, although hindi namin masasabi na big ticket like mga billion projects. Kaya ito, ang ginagawa natin is we do liaising with them. Tapos itong area is may mga projects din doon ng provincial government. Kaya napapatrolan natin ito kasi barely mga 7 o 8 kilometers, pero interior kasi. Kaya pinapatrol naman na. Just last week, nandun tayo, nag-inaugurate, pinapatrolan natin. Yes, tayo doon. And then we call them from time to time, may communication tayo. Yun na nga, nire-recognize nga man nila yung effort natin doon na we give them precautions like hindi masyadong mag-overtime o ano man. So ito, meron tayong communication sa kanila, but ito talaga, hindi talaga nila na-anticipate or based dun sa ano nila na wala talagang unexpected talaga dahil sabi ko nga na may mga report of enemy sightings dun nga sa kabila ng bayan, which is Baggao. So yun nakita natin because of yung na-preempt dun sa kabila na plano nila, nag-shift sila rito. Diyan itinuloy sa Alcala. That might be yung malaking posibilidad na gano'n. Alright, oo. Colonel, yung batalyon po ninyo, anong mga bayan sir ang nasasakupan? We are covering all mga western towns ng Cagayan, west of Cagayan River, itong except itong Alcala na nandito sa east. Although meron siyang part na West Alcala, and then itong Amulong, meron din siyang West Amulong. And then 5 municipalities. Ito yung coverage ng 17 ID. I see. Baka sinasamantala sir yung strategy natin na walang nakaposte. Are you considering na magposte na sir sa mga contractors? Yes, kaya nga gusto namin kausapin din yung mga different contractors on how we could although kausap naman natin yung pinaka-leader ng mga contractors dito sa Cagayan to really work on paano natin i-secure itong mga projects. Yes, sir. Yes, sir. Opo. Alright. So, walang may gusto nito sa ginagawang ito ng mga rebelde. Palagay ko, lahat ng tao dyan nagagalit, Colonel. At, yes, kasi nakausap namin sila kanina yung sa contractor side is seemingly, siyempre, delayed. Wala na silang equipment na gagamitin dahil nakakommit sa other areas. So, yung mga projects na ito, mabinbin na naman. At kawawa na naman yung mga kababayan natin dito, na talagang sila yung magbe-benefit dito, especially yung mga farmers natin para mailabas nila ng mabilis yung kanilang mga produkto, especially during rainy. So napakaganda na nga nung kalsada. Yung talagang mapasyalan mo, dahil mag-connect na sana, and then yung bridge, yun na lang yung mga patuloy na ginagawa nila. But with this incident, ay talagang madidelay na naman ito. Apo. Wala ba tayo dyan, Colonel, na yung mga CAFGO, katuwang po ninyo para
community base ay medyo may tao na tayo, sir? Previously ito meron, Aha. but kaya sabi nga namin, it is a clear barangay ito. Clear Oo. barangay. Unexpected Not talaga. even- Oo. Not even threatened, Kasi Oo. nga, maganda na nga yung progreso nung kaya nga yung mga makita mo, yung mga barangay officials natin is talagang sabi nila nga na talagang kinokondem nila. Mhm. Kinokondem nila itong atrocities na ginawa ng armadong NPA, teroristang NPA na itong mga to, dahil talagang tahimik yung lugar na yan, Mhm. tahimik, at kaya dahil sementado na yung kalsada nila, they could Tama. just go around the barangay. Yeah. I think ang gusto ng mga NPA talagang manatiling mahirap yung mga lugar para relevant yung mga kalokohan nila dyan at mahihirapan yung tao na humingi ng response din yung mga re-responde. Palagay ko ganun yung mensahe, Colonel, na as long as ng lugar po ay nananatiling mahirap, nagtatribe po yung mga rebelde, Colonel. Ayun siya, Opo. may mga issue sila, pero Mhm. sabi ko itong area na to is progressive na sana dahil Opo. talagang napakaganda ng mga proyekto ng gobyerno natin dito. Opo. Alright. Colonel, nanonood po ang buong bansa sa pamagitan po ng Pinoy Extreme Channel Television natin at buong mundo sa pamagitan ng Leader News Philippines Digital Platform. Ano po ang mensahe po ninyo, sir, sa mga taga Cagayan Province? Sa atin, sa ating mga kababayan dito sa Cagayan, itong insidente na to is mariin nating kinukundina dahil sila na claim nila sila na parang hukbong bayan, pero itong ginawa nila, itong papabigat na naman dahil maantala yung mga proyekto natin ay kagaganda, ikaka-develop ng mga barangays, ng mga especially itong mga interior barangays. Yeah. Sana yung kung may information tayo na that will lead kung saan sila para at ay matugis natin sila at hindi na maulit ito. Patuloy yung ating collaboration address natin itong ganitong problema. Apo. Colonel, salamat po sa patuloy na pagbabantay po ninyo sa mga kababayan natin dyan sa Cagayan at salamat itinataya po ninyo ang inyong mga buhay para i-secure ang ating mga kababayan at mamuhay po ng tahimik sa kanilang mga lugar. Colonel, thank you, sir. Maraming salamat, Errol, at mabuhay tayong lahat. Ingat po kayo, sir, lagi. Thank you. Okay. Lieutenant Colonel Camilo Saddam, ang battalion commander po ng 17th Infantry Battalion ng Philippine Army sa lalawigan po ng Cagayan. Sana wala nang sumunod na insidente ng mga ganyan at that's very derogatory sa mga proyekto. Makakaantala ng todo sa mga project implementation po yan ng gobyerno dahil walang magagamit na wala na magagamit na mga equipments. At mind you, hindi po biro ang halaga ng kada equipment. Dump truck, payloader, grader, pison, milyon-milyon. 2-3 milyon ang kada isa niyan. At sa panig po ng investor, ng kumpanya, ng contractor, nakakapanlumo po yan. 6 na heavy equipment, inubo sa isang gabi. Pagpalagay natin na 2 milyon na lamang ang isang heavy equipment, yung halaga ng kada equipment, o di 12 million pesos na abo, sinunog, wala na, hindi na magagamit. So what's gonna happen sa kanilang mga project, yung mga commitment nila na matapos yung mga projects? Wala na. Di ba? But impact of this ay yung pagkantala ng serbisyo ng gobyerno sa taong bayan. At ang magsasuffer ay yung taong bayan. And yet, ang mga NPA, sinasabi nila, sila yung mga hukbong bayan. Sa ginagawa pong ito, pirwis yung bayan po ang tawag po dyan. And I'm sure, ang mga taga-Cagayan ay hindi po natutuwa sa inyo. Mali po, mali ang ginagawa po ninyo. Samantala mga suki, kausapin nga natin mamaya po ng konti ang mga taga-MMDA dahil katuwang po ng COMELEC at ng PNP ang mga taga-MMDA sa Operation Backlash ng mga illegal campaign material sa Metro Manila. Tingnan natin kung available si Yusek Celine Pilago
ang tagapagsalita ng Metro Manila Development Authority, habang patuloy po nating pinupulsuhan ng ating mga kababayan, sang-ayon ba kayong maging kasunod or kapalit na House Speaker dyan sa Kongreso ni GMA si Alan Peter Cayetano, mga suki? 0927-494-2175 at 0949-736-5000 ang ating telepono. Meron pa tayong 5 minuto sa ating palatuntunan, mga ginigiliw natin taga-subaybay. Thank you kay Pinsan Primong Sarsi Consulta. Primong Cesar Consulta, nasa abroad. Hindi ko alam, hindi ko matiyak yung kanyang exact location at bansang pinuntahan. Manay Ludi Mendoza Balyan, magandang hapon. Fam Ribueno Pilar Kabayan, maray na hapon. Nars Tomado, thank you. Sharon Viernes, salamat sa panonood sa ating palatuntunan, Ma'am Sharon. John David Ramos dyan sa Marikina Suti, salamat sa panonood. At sa mga taga Caloocan City dyan kila J. Del Monte, magandang hapon sa inyong lahat. John Marcos Garcia, John Garcia dyan sa saan ka kaligtaan ko? Bacoor. Bacoor ka ba? Dasmarin, nalilito ako sa ating showcase na ito Taga Cavite. Kung hindi ako nagkakamali Bacoor, Cavite. John Garcia. And amigong Rafi Rico, ang may-ari po ng Noon Break Media. Ayan, Rafi Rico. At ilan pang mga viewers natin. Okay, so sige, available na si Ma'am Celine Pialago, ang tagapagsalita ng Metro Manila Development Authority. Nakatuwang po ng Commission on Elections at ng Philippine National Police Operation Backlash. Hi Ma'am Celine, magandang hapon po. Si Errol Dacame sa Leader News Philippines. Programang Kamawang Asero na napapanood po nationwide sa pamagitan ng Pinoy Extreme Channel at ng ating digital platform. Welcome. Yes, sir. Good afternoon po sa lahat ng listeners nyo. Magandang hapon. Kumusta po kayo, ma'am? Okay naman, sir. Mabuti naman po. Very nice. At feel na feel ko ngayon. Hindi naman, sir. Ano po? Paano po ba ang implementation ng Operation Backlash na yan? Paano po ba yan, ma'am? Sir, actually, it is a national campaign, ano? Ang MMB po kasi, alam naman po ng mga listeners natin yan, pang Metro Manila lang po tayo. So, ang naatasan po na maging katuwang ng COMELEC, so usapin po ng Oplan Backlash sa national level ay ang Philippine National Police. So kami po, sir, tumutulong lang po tayo dito po sa Metro Manila. So lahat po ng mga campaign materials na makukumpiska would be documented and may be used as pieces of evidence against po dun sa mga election candidates na nag-violate po ng kanilang election rules or campaign rules. So, lahat po ito, sir, makikita ninyo, posters po ng mga senatorial aspirants, yung na-seize na illegal campaign materials yesterday. At kadalasan po rito sa mga campaign materials na to ay nakasabit po sa mga puno or sa mga electric post, which is not advisable as per COMELEC. So, violators as per COMELEC may face election offense charges and of course possible disqualification if they will not remove their illegal campaign materials. So yun po yung panawagan ng COMELEC sa kanila. So in short, Ma'am Celine, binibigyan pa ninyo ng COMELEC ng PNP ng pagkakataon na pagtatanggalin na muna nila bago kayo dumating? Actually, sir, hindi, no? Kasi pag gano'n, kadalasan mo kasing rason ng mga kandidato na naglagay nun, it's either kalaban or supporters. Luma ng palusot yan which is hindi mo convincing para sa COMELEC. Yes. So, if you are a candidate and if you've seen your poster na illegally posted dun sa mga areas na hindi dapat, you have to remove it on your own as a responsible candidate. So parang gano'n na lang ho yung gusto natin, ano? Ang allowed size po kasi for posters would be 2 by 3 feet.
Well, yun nga, no? Proactively, para malaman din ng ating mga kababayan. Minsan tinatawagan ko kasi si James BC. Ano ba ang panuntunan na sinabi sa inyo, Ma'am Celine, as to the size and to the appropriate location? Well, dapat po kasi birthday seat. Yun po talaga, ano? So, yun lang po yung size na po pwede. 2x3? Po ng mga, 2x3. Yung mga location. Yung sasabihin po ng mga location, number one, if it's private, kung ito po ay private establishment, no, ito yung tulad po ng may-ari, of course it would be allowed. Ang mga hindi po allowed, yung mga electric poles, yung mga nakaka-apekto po sa road right of way, ibig sabihin, yung mga footbridges, mga MRT stations, pero po pag nasa gilid na ho, hindi na ho saklaw ng MMDA. Yung mga bus, yung mga transit ads ba nila na nasa likod, nasa tagiliran ng bus, yan ba ina-allow din, madam? Well, sabi po kasi ni Asek Delgrano, meron daw pong Supreme Court ruling na noon ay hindi ko pinapayagan. Then eventually, I think that was April 22, 2015, there was the Supreme Court ruling where the Land Transportation and Franchising Regulatory Board prohibited political ads in public utility vehicles. Yun po yung resolution dati, no? Pero na-lift po yun. So, nagkaroon lang po ng qualifications sa usapin po ng sizes. And of course, dun sa mga patakaran, doon sa political ads na nakasabit po doon sa mga pampublikong sasakyan. In short, ano na ang patakaran dyan sa bus, ma'am? In short, pwede naman. Pwede, but now, again, as to the size, ma'am? Well, as to the size, again, for the posters, 2x3? 2x3 pa rin? Yes. Opo, alright, okay. Kami din, saksi kasi kami sa mga naglalakihang billboard na I'm sure ginagastosan ng libo-libo, buwan-buwan ng mga kandidato. May nahuli na ba kayo, ma'am, na mga higanting billboard? Well, sa billboard kasi sobrang mahal po ng billboard, if I'm not mistaken. Yes. Nasa 300,000 per month. Yes. So they have to, alam niyo naman po ang expenses ng isang kandidato, may limit lang din po yan. So wala pa naman po kami nakikita sa may sa Metro Manila area. Wala pa naman po. Wala pa naman, no? Well, sir, ilinawin ko lang po. According po dun sa statement ni Asek Delgra, under COMELEC guidelines, yung mga stickers po sa public utility vehicles, ang measurement po pala nito, sir, yung stickers po ay 8.5 inches by 11 inches. Madaling sabi. So yung mga poster po, 2 by 3 feet. Yun pa rin, sir, 2 by 3 feet. Ganun pa rin. Well, he explained na mayroon pong fine na 5,000 for the first offense. Well, this is for sa bus operator. Sa bus operator. Yes po. Pag they violate the size. Yes po. So if they found violating the rules repeatedly, they could face suspension or cancellation of the franchise. Ano yan? Kailangan kumuha ng permit sa LTFRB, Ma'am Celine? Yes, they have to coordinate po kasi meron daw pong advertising permit and you have to pay for the advertisement fee. Ayun. So they have to comply po with the LTFRB rules in terms of advertisement. So they have to apply for the permit and pay the fees. So yun, sir, clarification lang, those vehicles naman po would not be impounded. Okay. You started the operation yesterday. Kumusta po ang kampanyang yan, ma'am? Well, sir, as I've mentioned, puro senatorial aspirants po yung mga na-confiscate natin. Okay. May nasulatan na ba kayo? May nai-recommenda na ba kayong kasuhan? Well, it's with the COMELEC talaga, sir. So, that's why kami, ang assistant po namin, yung manpower po. Manpower. Opo. And natap naman po tayo to remove illegal posters just in Metro Manila. Ang natap ko for national removal of illegal posters would be PNP. the Philippine National Police and the local COMELEC. Curious lang ako, Ma'am Celine, Asek Celine. Ano ba yan? When you work, magkakasama po ba ang MMDA personnel at ang COMELEC? Well, yesterday, yes. Sanig puwersa po lahat. This is to show of force po. Yeah. Na yun po yung opening na aming campaign for removing illegal posters. Pero po on the following day, PNP can operate on their own, MMDA can operate on their own.
Since deputize naman po kami ng COMELEC to remove illegal posters in Metro Manila. Tapos magre-report po kayo ng mga nakita nyo, ma'am, sa COMELEC, tama? Yes, sir. So we have to combine, collate, itatago po natin yung mga posters. Ebidensya yun give it po sa, Yeah. It will serve as an evidence po to this violators natin or yung mga aspirants po natin sa politika na nagpapasaway po in terms of illegal posters. Oo nga po yan. May mga nagsabi dati, si Ma'am Celine pwedeng pang senador yan eh. Huwag po. Hindi po. Huwag ganun po. Ma'am Celine, baka may hindi po kami na itatanong, ano? Sige po, baka may nais po kayo i-anunsyo na sako po ng... Well, bukod po sa campaign natin for removing illegal posters, just a gentle reminder, magsasara na ho ang Tandang Sora Flyover intersection tomorrow, March 2, 11 p.m. So, mananatili hong sarado ito sa loob ng 2 taon. Mas mahabang pasensya ho para sa mahigit 2,000 motoristang maapektuhan. May U-turn stops po na available doon ho sa may 500 meters away from the construction. So, pwede pong gamitin yon habang tuloy-tuloy po yung clearing operations natin sa mga alternate routes. So, yun sir, baka masanay ho yung ating mga kababayan. Yung 2 U-turn slot, matatagpuan po sa Micropel, isa naman po sa CW Home dito. Alright. Very well said. Thank you, Ma'am Celine, sa mga impormasyon na binahagi po ninyo sa ating palatuntunan. Thank you. Thank you. Anytime, sir. Anytime. Thank you. ASEC Celine Pilago, ang tagapagsalita ng Metro Manila Development Authority. Bilis naman ng ating oras. Balikan na po natin yung ating mga main issues. Probable cause, nakita po ng DOJ sa Deng Vaxia case laban kina dating DOH Secretary Green at siyam na iba pa. Antipalo bill author hihirit pa rin daw na mabaliktad ni Pangulong Duterte ang pagkakabito. US pinasalamatan naman ni Duterte sa pagbabalik ng Balangiga Bill. Pilipinas makakaasa daw nakasangga ang Estados Unidos kapag may gyera sa South China Sea. Duterte lalagdaan na ang batas na bubuwag sa road board. Dahil sa Momo Challenge, NTC magpupulong. China, ginagalang daw ang employment policy ng Pilipinas. At alkalde po sa Samar at siyam na iba pa suspendido dahil sa Yolanda Rehab issue. Sa ating tanong, sang-ayon ba tayo sa dating si dating DFA Secretary Alan Peter Cayetanong pumalit kay GMA bilang House Speaker sa susunod na Kongreso? Mga kaibigan, actually, ang pwesto po ng pagiging House Speaker, una sa lahat ay ng kailangan po dyan. At yung qualification ni Alan Peter Cayetano bilang isang abogado ay sobrang-sobra. Naging senador na po yan at isang matalinong mama. But of course, yung suporta po ng mga kasama dyan sa Kongreso ay napakahalaga. Now, ang alam natin, si dating senador, dating DFA Secretary Alan Peter Cayetano ay Pangulong Duterte. Nga lang, nasa likod din, siyempre, ni dating Pangulo, ngayon ay House Speaker GMA, si Mayor Sara. Nang alam natin, yan po ang nangampanya daw para makaupo bilang House Speaker si dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo. Yan po mga kwentuhan po dyan. Natawa ko sa sagot ni Manoy Arnel Clavecilla. Sumang-ayon man kayo o hindi, pag yan dinagay ni Pangulong Duterte, wala kayong magagawa. Tama. Kaibigan, happy weekend sa inyong lahat. Sa ngalan po ng ating mga nakatuwang sa ating paglilingkod sa araw pong ito. Pinalipad ang ating programa ni Clarence Andaya habang nakalalay po si Earl Nico Dacami. At sa ating mga tagapag-ulat, Jojo Sikat, Paul Lopez, Koy Laura, at partner Bong David. Kaibigan, ako pa rin po ang inyong kamaong asero Cheryl Dacami. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na batas ni Errol Dacami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.